Ba kung nakapaglandian siya or bigyan ligaya kayo tagara. La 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 la. Oh, happy? I did not sleep. I wasn't able to sleep. That's for Sophia. Okay, here. I'm given. Good morning, Langga. Thank you, Dada. Just here's your juice, anak. Come, let's go there. Mama put this in a plate, yeah? Okay. Dada didn't put it in a plate. Okay. Careful. When you finish your juice, you need to change. Mama put your shoes now. Okay. Don't have time, baby. Okay. You want to sit on the table? Okay. Start eating, anak. Yeah, you have only 20 minutes now. Sit down. Yes, very good. Yeah, Mama pushed you in. Okay. Sit down properly. Yes. Okay. Okay, Pia, eat now. This cheese. She likes it. Yeah? You had it yesterday? Yeah, she had it before. Last week. Sometime. Wow. That's cheese. Yeah? Oh no. It's nice, yeah? Wow. Cheesy breakfast. Nice. Dada put peanut butter in your bread and butter. Yeah? No, don't do that. Put it on your plate. You don't like that one? Okay. Eat your drink now. Drink your drink. Drink your drink, anak. Wow!
The hat is there on the side. Here. The shoes. She has a hat there. She has a capuchon in her jacket. Sophia. That a kiss? No. See you later, yeah? That. Alis na sila. Huh? You what? Yeah. I'll do you chili con carne. Yeah. Or will you eat with it? You do it later, yeah? Bye. Bye. Love you. Bye, Mama. Bye-bye, anak. She's got hands full. Good morning, youngsters! Welcome back to my channel. It's a happy Monday. Hindi na tayo mag-iisip ng mga depressed dyan kasi andyan na yon, nangyari na yon. So, tignan na lang natin kung may good news tayo later. Hindi ko pa alam talaga. So, ngayon, nagluluto ako ng dinner nila. Kung nakita nyo, nag-shower cup tayo para hindi tayo amoy ahos, sibuyas, and kung iba at ano-ano pa. Yung baonin ko mamaya, super dami, no? Ewan ko kung magkasya yan. Kasi last na din ng rice, dadalhin ko na lang. Tapos, eto yung para sa soup ni Sophia. Yan yung chili con carne ni Bana. So, sa soup, eto yung aking ilalagay. Ayan siya. And then, eto yung sa ating chili con carne. Ayan. So, ayan na yung ating chili con carne. Tsaka, ito na yung ating soup for Sophia. Nilagyan ko lang siya ng konting cabbage. And then, yung pasta soup. Diba? Ayan. Di na mag-rice, Sophia, mamaya. Pwede nang tinapay. Kasi, malamig. Hello! Nakailang bihis na pala ako. Pero ito na yung susuotin ko ngayon. So, ito yung aking lumang uniform. Kailangan namin tong isauli kasi bibigyan kami ng bago. Pero next time, wala na siyang pantalon. So, sayang yung dalawang pantalon ko na binigay nila. Hindi na pwedeng gamitin. So, tupiin natin ng mabuti para hindi nakakahiya pagdating dun sa work. Na kailangan malinis. Nabigay ko na pala yung tatlong uniform ko. Tapos, eto na yung last. Tapos, lagyan ko ng name dito. Para alam nila na galing sa akin po. So, gusto ko lang siya i-cling wrap. Ewan ko kung bakit. Basta gusto ko siya i-cling wrap para malinis. Kaya ako magbitbit ng busita. Pag ibigay ko. Ayan. Para malinis siya. Imbes na mag-nap ako kasi may time pa sana ako kanina, 1 oras. Sabi ko, ay hindi na lang, ilinis ko na lang ng bahay. So, nag-vacuum ako, nagpunas ako dito, nagdilig ako ng halaman, tapos, naghugas ng plato, kinamay ko, so malinis na talaga. Wala nang gagawin si Bana mamaya. Kasi bukas, maaga na naman yung pasok natin. Ayun. Ayan. Yan. Diba? Malinis. Tignan. Yan yung dadalhin ko. See? May naalala pala ako, mga lalabs kagabi. Midnight na. Kasi, tagal na tulog si Sophia eh. Mga alas 11 siguro yun. Hindi ko kasi, tawag to, hindi siya masyadong
klaro kasi nga, yung naglaba kami ng damit ni Sophia. So, yung dryer nasa hubby room ni Bana. So, yung narinig ko is si Bana ilang is nagsasalita. Kahapon is Sunday, 'di ba? Hindi ko alam kung may hangout siya or hindi. And, basta, ang tagal nilang nag-usap. Hindi ko alam kung sino. Tapos, alam mo nung ginawa ko? Gumapang ako sa pinto namin ni Sophia, pero hindi ko binuksan. So, hindi pa din siya klaro. Parang may narinig ako na work. Inhanap ko kung may ano ba, mom. Pero hindi kasi klaro. Wala din pangalan. Hindi ko din naririnig yung kausap niya. Basta, medyo ewan ko ba kung nakapaglandian siya or ewan ko kung sino yung kausap niya. Mamaya, ngayon ko lang naalala kasi. Mamaya, hindi pa ako ng lipstick, Mamaya, kausapin ko si Bana. Nakalimutan ko talaga kanina kasi nagmamadali. Late na kasi Sophia kanina. 30 minutes na lang. Alis na sila. Gumising kami super late. So, tatanungin ko kay Bana mamaya kasi medyo naalala ko na siya ngayon. And, ngayon, inaantay ko lang pala yung aking sundo. Susundin ako ng aking kumare. And, sasakay tayo sa kanyang sasakyan. So, hindi ko talaga alam. I think kailangan ko na to siyang putulin. Magputol muna tayo ng kuko, no? Kasi mag-exam tayo soon, Putulan ko muna, ha? No, praning, sino kayong kausap ni Bana? Wala naman yung kausap unless mama niya, yung kasama niya sa hangout, tapos minsan si mama daw, kinakausap niya yung may, tawag ito, yung may chickenpox si Sophia. Pero, wala talaga yung kaibigan, di naman yan nag-uusap ng kahit na sino. O siguro, sa trabaho din niya, grabe naman, madaling araw na, papraning. Kailangan talaga malaman, hindi ko narinig yung buses sa pakababae yun. Kaloka. I'm really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 Baba, malit na. Quarantine ka din. Hindi, quarantine lahat. Talaga? Hello, yes. Baba! Pinabababa ako ng taxi. Oo. Ayan na. Oh, Ano ba sabi yan? niya. 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. I'm really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었어. Andito na kami. Kakaganda talaga tong camera. Oh. Eh, di maganda din ako dyan. Yes, ang ganda. May pasok kami. Kainin ko lang to dito. 나봐 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. So, nahatid na tayo. Dito na ako sa labas. Hindi pa daw natutulog si Sophia. Tignan natin, sakit ng ulo ko today. Ang daming ganap sa trabaho. Tignan natin kung gising pa ba yun. Hindi daw kumain, niluto. Oh, kawawa naman. Yes, kiss mama. Kiss mama.
I missed you. Hi. Alright. Portal, we're laying in bed. I grabbed the remote. Okay, I turn the TV on, I'm flipping through the channel. I end up on a food commercial. Yes. In the background, Yay! it's a natural thing. I miss you, Langga. I miss you, anak. I miss you, Dada. I miss you, Dada. Magagawa, laging natutulala, tuwing lumalapit ka. Carved out the credit. I miss you, Dada. I miss you, Dada. Ay, sorry na. Alright, boys. Back to work. I miss you, Dada. Dada, I miss you, Dada. Yay! Yeah? Come on, come. Whoa! Kiss mama. Hey, my daughter wants to vlog. Dada, who's that one you're talking? Who are you talking with last night? Last night at the. Was it mom? Ah. No, do not touch the lens. Do not touch the lens, anak. Yeah, it's okay. Here's your face. Here, say hi. Say hi. Kiss, kiss, kiss. Kiss, kiss, kiss. Okay, stop. No. Press it, press. Before kami umakyat, lahat ng toys niya, dinadala niya sa taas. Okay? Tsaka yung iPad niya. And then ako din, kaga ko tong elephant, bear, tsaka yung blanket niya. Plus yung iPad binigay sa akin. Bigat siguro. Okay? Let's go. Ready? Yeah, let's go. Slowly. Slowly, anak. Yeah? Okay. Let's go. Upstairs. Up. Huh? Bye. Oh, okay. Okay, let's go here. You're waiting for the... You wait for the milk? It's okay. Don't cry. Hi, youngsters. It's 12 midnight. Kagising ko lang kasi natulog kami ng maaga ni Sophia. So, at saka medyo sumakit talaga ang ulo ko kagabi. As in, I think parang, ewan ko, nahilo ako siguro sa sasakyan. Ewan ko, tapos yung perfume ko pa, yung sarili kong perfume, sobrang, sobrang strong ba? So, siguro isa din yun. Ewan ko ba kung sa nakain ko, hindi ko talaga alam. So, ngayon, okay na ako. So, magsha-shoutout na lang tayo mga lalabs. Shoutout to Eileen's Journal, Marvy Ferres of USA, kay Miss Lianian, 1967 of Oman. Shoutout to Teresita Kayabyab. Shoutout to Mary Rose. To Lydia Labios. Shoutout to Love in Scotland. Shoutout to G. Roll Down. To Beach Coach.
to Adela L. Destajo, shout out to Joe Biliesa, shout out to DFS Kumiling Channel, shout out to Nix Art, shout out to Ikats Vlog, shout out to Alice Marco, shout out to Mercia Bellarmino, and sa kapatid niya na si Junrel, shout out to Melissa Lafuente, shout out to Momina Mama, Lloyd Santos Patino, shout out to Arturo Aranas, shout out to Marlene Cardenas, shout out to Mama Violi and Mira, shout out to Gian Samiliano, shout out din kay Maarte, thank you sa paghatid sa akin, shout out to Marie Tony, shout out to Sis Han Albanes, shout out to Baby Girl Medap, shout out to Faith Kanaleja, shout out to Wilma Pitonio, shout out to It's a Ping Thing, shout out to Lee and Ias Vlog, shout out to Mama Marilyn Rodriguez, shout out to Mitch Gemini, shout out to Warlita Lifestyle, shout out to Mona Sembreno, shout out to my brother din na si Arting Maldito at saka sa lahat ng nag-visit sa kanyang channel. Maraming thank you po. Shout out to Miss Angie Bigino, shout out to Family Ritzma, shout out to Teresita Kayabyab, shout out to Blumen Family, shout out to Sis Jedi, shout out to Marilu Laha, shout out to Ruth Cuprado of Cebu City, shout out to Elnora Cookman, shout out to Yoli Andres Idia, shout out to Jessica Punilla, shout out to Ma'am Lina Lievares, shout out to Mike and Judith Las Vegas, shout out to Mami Cecile, shout out to Lenny Rose Salazar, shout out to Ma'am Glenda Pura, shout out to Jonah Barcelona, Ruby De La Rosa. Nagpapasalamat din ako sa lahat ng nagbigay na kanilang advice tungkol doon sa speech therapy ni Sophia. Maraming thank you po sa inyo. And nakakagaan po ng puso yung at saka nakakagaan ng pakiramdam yung mga advice ninyo, yung mga experiences ninyo na at the end of the day, nagiging better or maiba talagang bata na mas mabagal yung kanilang pagsasalita. So, ay, salamat Lord, may chance pa. Parang ganun. So, nagbibigay kayo sa akin ng pag-asa. Mga ganun ba yung mga comments niyo? So, maraming salamat po sa lahat ng nag-comment, nanood, ng subscribe sa aming channel. Thank you po from the bottom of my heart sa blenders, sa Yensters, mga lalabs ko dyan. Sa Team Kafayan, thank you din sa aking family, sa YouTube friendship, and sa lahat-lahat, thank you sa inyo. And huwag po kalimutan mag-subscribe kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. And then, click the bell button para ma-notify kayo. Halos everyday naman, meron akong vlogs, 1 p.m. Philippine time and 7 a.m. Netherlands time. So, yun lang po mga lalabs. I'll see you again tomorrow. Bye! 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지